Kumusta na ang Judas mong yaya na pinalit sa'yo ng iyong asawa? Binigyan mo ng trabaho na maganda dahil siya ay best friend mo at naawa ka. Dati-rati mahinhin itong si Yaya, mabait at mahiyain kahit saan. Ngayong hindi na, pag manamit ay sobrang iksi na, manipis halos nakikita, bundok at langit niya, Judas pala. At inakit niya ang foreigner, gwapo mong asawa, at ngayon ay sila'y magkasama. Nako, Judas talaga si Yaya. Ngayong taon masama daw sa pamilya, year of the kabit sabi nila. Kaya huwag mag-hire ng yayang maganda, lalo na kung siya ay isang edukada. Dati-rati mahinhin itong si Yaya, mabait at mahiyain kahit saan. Ngayong hindi na, pag manamit ay sobrang iksi na, manipis halos nakikita, bundok at langit niya, Judas pala. At inakit niya ang foreigner, gwapo mong asawa, at ngayon ay sila'y magkasama. Nako, Judas talaga si Yaya. Judas pala, at inakit niya ang foreigner, gwapo mong asawa, at ngayon ay sila'y magkasama. Nako, Judas talaga si Yaya. Judas pala, at inakit niya ang foreigner, gwapo mong asawa, at ngayon ay sila'y magkasama. Nako, Judas talaga si Yaya. Nako, Judas talaga si Yaya.